si Ismael Garcia, taga Subic, Zambales po ako. At ang naging sakit ko po, na-stroke po ako. Noong May 22, na-stroke po ako at naduling po yung mata ko. Nawala na po ako ng pag-asa kasi sabi po ng doktor ko, bihira po ang gumabalik sa ganitong sitwasyon na natuling po ang mata. Kasi si Mrs. Stopper, inintroduce niya po sa amin ng Albeo. Ang sabi, nung nag-take po ako ng Albeo, ang laki po ng pagbabago. Dati po hindi ko nararanasan yung pagdighay, yung pag-utot, at yung pagdumi po, hindi po normal. Dati po, nung nag-take po ako ng Albeo, bumalik po yung normal na pagdumi ko, pag-ihi, tsaka yung pag-utot, pagdighay. So natuwa po ako kasi po nagkaroon ako ng pag-asa. So past 1 week, unti-unti po tumutuwid yung lakad ko at yung paningin ko. Samantalang nawalan po ako ng pag-asa, dahil po sabi ng doktor ko, pero po dito sa Albeo, ibinalik po ang pag-asa ko. Binalik yung mata ko, yagyo na yun. Kaya po ngayon, tuwan-tuwa yung nagkakaroon po ako ng emosyon kasi natuwa po ako. Kala ko kasi po, sa totoo lang po dapat tumbuhayin yung mga anak ko. Hindi po pwede maging inutil para sa kanila. Malaki pa po ang pangarap ko sa mga anak ko. Salamat po kay Mrs. Stupper na nag-introduce po sa akin ng Albeo. Siya po yung taong may ginito ang punyo. Para gumaling po at pangangailangan ng katawan ninyo, uminom lang po kayo ng Albeo. Drink Albeo every day.